Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gaggy pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! May laman yun. Hindi, effects yun. Effects yun. Reverb. Konyo Bicolano, kung papipiliin ka, anong mas gugustuhin mo? Taong mahal ka o taong mahal mo? Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari. Taong mahal ako or taong mahal ko? Basta tao? Oo. Hindi, gusto ko yung yung taong mahal ko. Ayan, yung taong mahal ko. Kasi nga sabi ko, di ba, ang totoong nagmamahal, hindi yan nag-e-expect ng kapalit. Oo. For as long as mahal ko yung isang tao, I don't care kung paano mo rin ako mamahalin. Basta mahalin mo ako. Hindi nga daw eh. Hindi, basta, I mean, kung totoo ka namang nagmamahal, I'm pretty sure merong magandang resulta ito. Tamang panahon lang yung kailangan. Tamang landi ang kailangan. Ayan, dapat marunong ka kasi. Yan. Diba? Ikaw ba? What if ganun? Kailangan mong pumili? Well, kung ako papipiliin, gusto ko yung mahal ko rin. Pero may nagsabi kasi sa akin dati na kapag daw babae ka, dapat ang piliin mo yung lalaking mas mahal ka kaysa sa mahal mo. Hindi ko alam kung bakit pero basta. Basta siguro yan, assurance. Ayan. Lahat naman tayo mapababae o lalaki, kailangan natin ng assurance. Kailangan lang natin, syempre, maglandi din para makuha. Sa bagay. Pero ang pinakamasaya dyan, pareho. Oo. Diba? Yung mahal ka, tas mahal mo rin. Tama. Diba? Jackpot ka talaga dyan. Jackpot yun, kaysa naman mahal mo, pero aso naman. Ang lungkot. Ay nako. Anyway, Kabisyo, usapan nga in love kasi tayo ngayon. At eto na nga, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap kapag in love ang kakilala mo. Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mo muna. Ito ang mga Bakit? Bakit? Wala, parang ako. Oo nga, daming laman. Ito ang mga confessions sa inuman. Girl! Mali yung binasa nating item. Ulit, close muna natin to Ayan. So, mali po ang item na nabasa namin. Hindi kasi kapag usapang love talaga, I don't know, natotorete tayo, nalilito tayo and all. I think that's the magic of love. Nabubobo ka. O, diba? Buti na mo na, itawid mo yun. Oo. Ang explanation ko lang dito, Lunes po kasi, lutang pa rin kami. Okay, punta tayo sa number 1. Muna, ito ang mga nagiging galante. Oy! Saan na ang bag nyo? Tig 500 tayo, walang libre-libre sa grupong ito. Akala ko libre, ano ba yan? Oo nga, di ba kung sino yung nagyaya, libre niya? Oo nga eh. Para naman kayong bago ng bago. Ako na! Totoo ba, Jessa? Manlilibre ka? Wow anong meron, Jessa? Oo nga. Well, bukod sa mayaman naman talaga ako compared sa inyong lahat. In love kasi ako. In love ka? Sinagot ko na. Sinagot ko na yung matagal. Ulit, take two. Oo, in love ako. Sinagot na ako. Sinagot ko na yung matagal na nanliligaw sa akin. Ay, wow. Sana lagi kang in love, Jessa. Sana nga O basta, you're welcome mga ampas lupa. Ayan. Yung totoo, ano ba talaga, Jessa? Ikaw nanligaw o ikaw niligawan? Uy, pero shout out sa lahat ng mga nagiging galante, nagiging mayaman kapag in love. Totoo. Iba kasi talaga ang hatid ng love Yes. Ng pagkain. Gutom. Lutang. Oo, nagiging utu-utu ka. Kaya nga, diba? Tsaka masarap naman talaga manlibre kapag feel good ka. Legit yan kasi it's a form of celebration. Totoo. Anyway, that's number 1 para kami siya. Punta tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga selosa. Uy, Mar.
Mar, salamat sa paggawa ng extra dun sa project natin, ha? Uy, wala yun. Ay! Kamay mo. Anong meron? Nagpapasalamat lang ako kay Mar kasi binuhat niya yung project natin nung nakaraan. Girl, ikaw ba yung kinakausap ko? Hindi ba? Hindi! Ano, banlag ako? Nakatingin ako sa'yo? Medyo. Hindi! Si Mar! Magpasalamat ka lang. Bakit may paghawak pa sa kamay ko? Sa kamay ng jowa ko. Ano ka ba, Biko? Kanina ka pa mali-mali sa script. Biko, wala naman yun. At pinagtutulungan niyo pa ako, ha? Sino ba talagang girlfriend mo dito, Mar, ha? Sino? Ikaw! Kayo na pala kasi. Naman, kagabi lang. Ano, gusto mo rin makisali, Robin Shena? Ano, tatluhan tayo? Lahat na lang, Robin Shena, ha? Ilugar mo naman sarili mo. Wala naman akong ginagawa. Nagpasalamat lang ako sa grupo natin. Ganon? Mama mo, talk to my hand. Dami mong ebas. Ito talaga yung kapag pinakinggan mo yung radio drama ng Tara Kape, wala kang matututunan. Malilito ka dun sa kwento. Oo. Kumbaga walang sustansya. Uy, wag ka ha. Pero totoo to, kapag nai-inlove ang isang tao, nagiging selosa, parang threaten siya sa kahit na sino. Oy, legit yan. Diba yung kahit pinsan niya naman pagseselosan mo? Minsan nga kahit nanay pinagseselosan. Ano ba yun, girl? Pero bawas-bawasan niya yung pagiging selosa ninyo. Oo. Kasi gayon, excited ka. Ang saya-saya mo, may jowa ka. Awa. Malay mo bukas iba na. Totoo. Iba na yung ginojowa ng jowa mo. Oo, tsaka kasi nakaka-turn off yan kapag selosa ka. Ay, oo. Diba? Kaya bawas-bawasan yan kahit mahirap. Ay, pero ikaw gustong-gusto mong pinagseselosan ka, diba? Fetish mo yan. Uy, pala desisyon ka. Kailan ko yun sinabi? Diba sabi mo gusto mo parang yung isang lalaki if ever may in love sa'yo, yung parang, nagsiselos ako kasama mo si ganyan. Uy, imbento ka. Ikaw yung ganyan eh. Hindi Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng magulo naming skit, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan mga broskies at Konyo Bicolano. Ayan, at mamaya i-announce namin ang mananalo sa fanscan. Hanapin nyo na lang yung tanong kung nasa. Oo, sumugod din kayo sa live namin maya-maya. Oo. Tsaka scan nyo na yung QR code kasi lalabas naman yung tanong dyan para hindi pa ulit-ulit. Siya, kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!